Magandang umaga po mga kabiji. Ang topic po natin ngayon ay uh, ang prutas na nektarin uh, Itong nektarin nung 2 years ago para siyang napabayaan ko kaya nawala siya ng bunga so ngayon ang ginawa ko ngayon eh, tinanggal ko yung pinap primary na puno niya. Yung, yung, nasa gitna. Makikita nyo po dyan. ayun po ang tinanggal ko na ang ang tip na nakuha ko sa YouTube din eh, para daw magkaroon ng hangin sa gitna may air circulation tapos ang nagiging itsura niya ngayon ay eh, parang payong na pabaliktad kung ma ma figure out nyo kung pa paano yung payong na pabaliktad ganito po ang itsura ng ngayon ng niktarin ko so ngayong taon na to masasabi ko na successful yung aking pag uh, dahil napakarami pong bunga sa katunayan hindi ko na nakakain dahil nakakasawa din kaya pinamimigay ko na lang yung iba tapos yung iba ito kinakain ng mga daga kaya naglagay ako ng bait kaso hindi naman sila na mamatay parang vitamina yata yung nailagay kong bait kaya sila ngayon ng nakikinabang sa prutas ko kita nyo po hanggang sa lupa ay punong puno ng bunga ng nektarin yan kaya ang pagpupruning po ay eh, advice talaga sa mga lahat ng puno ng prutas o kahit na anong tanim eh, dapat ipruning po para nang sa ganun makahinga siya parang tao na kailangan magpagupit dahil sa sa dami ng sangang namamatay at saka yung ayaw nyo na mga sanga kung saan saan lang napupunta so ang pinaka bottom line dyan is gupitan o iproning so ganito niya etsyor niya ngayon parang payong Ayan po, ang daming bunga. Sabay-sabay hinog. iba na uhulog na. Eh, mahina naman kumain tong mga kasama ko dito sa bahay. Kaya napapabayaan po. Ayan, dami pa. Hinog na hinog. Ang tawag po sa niktarin nito ay eh, snow white. Snow white nektarin ang kanyang may mga ibang variety pa ng nectarine na tinanim ko yung isa e eh, yellow nectarine <coughs> ang yellow nectarine po ganito itsura nya yellowish yellowish ang kanyang uh, yung kanyang laman kagaya din po ng ang ano pinagtabi ko sila so ito yung snow white nectarin sa tabi nya eh, yung yellow nectarin kaya ganon din po ang pag, pagka trim ko sa kanya tapos nag trim po ko last summer eh, yung ginawa ko yung parang payong sa so dami ulit ng bunga niya bumagsak na yung dalawang sanga ayan punong puno po bunga kaya nakapaghinayang kasi hindi nakakain kaya kung ano pinamimigay ko na lang sa nanay ko sa mga kapatid ko pag may time nakakatawa <laughs> <laughs> ah, din lumabas eh kaya gusto gusto ko kasi dito sa farm ko garden ko dahil super relaxing ayan po hanggang sa lupa pag nahulog dyan na siya fertilizer na next year ayan pulang pula sarap kainin marami dami daw sa vitamin vitamin C kasi medyo maasim siya pero pag hinog na hinog matamis at saka crunchy so ang pagdilig po nito dahil summer umaga at saka hapon nag install po ako ng drip na watering system Nung sa ganun, pagka inon mo yung timer, mag na siya. O pwede mo rin yung manual Kaya mataas na siya. Siguro mga 10 feet high na siya. More or less mga 8 years na ito. Yan, hindi ko makita. Hindi ko alam kung nakikita yung, puno, bunga sa tuktok. Mayroon pa isa-isa. Hanggat pari po ang kunin yung fertilizer eh, may nakalagay ng organic formula para na sa ganun eh, natural ang kanyang vitamina na nakukuha sa fertilizer kasi sa tingin ko pag nag pure organic kayo ibon eh, daw maganda rin siya pero may mga uh, ibang vitamina ng lupa na hindi kayang tostosan. Kaya sabi nila lagyan mo ng organic fertilizer para na sa ganun eh, maganda yung tubo at bunga. Ang orga, uh, fertilizer na ginamit ko dyan binili ko dyan sa may Home Depot na nakalagay uh, citrus at saka fruit trees na mga fertilizer kaya makikita nyo yung kanyang bunga hitik na hitik grabe ang lalaki pa sarap kaya to so salamat po ulit sa pagsubaybay nyo sa aking channel at uh, please subscribe and like my video tapos sa uh, paraki hit na rin po yung bell button para sa mga susunod ko pang mga video. Ah uh, sige po at uh, sa susunod muli. Thank you.